mga kamamshi, in today's video, may isi-share po ako sa inyo. Isi-share ko yung naging experience ko nung ako ang umorder sa Fiverr. At kung excellent ba to or disaster. At isi-share ko din po yung aking best tips to consider when ordering gig on Fiverr. So kung gusto nyo pong malaman yan na relevant din para sa mga seller ha, make sure to watch the whole video. I-click na rin po yung subscribe button at yung notification bell. Kailangan laging naka-on para updated kayo sa mga upcoming videos natin dito sa ating channel. So ano pa bang inaantay nyo? Magsisimula na po tayo as in now na! Welcome back po sa ating channel at sa mga first timers lang, welcome! I'm Sheena Santos. At dito po sa ating channel, nagsishare tayo ng mga tips and guides on how to start and grow as a home-based mom! Yes, di mawawala yan, di ba? Pag-uusapan natin, or actually, ang isi-share ko ay yung naging experience ko nung ako ang umorder dito sa Fiverr. So, seller din po ako sa Fiverr, nag-offer din po ako ng sarili kong gig, and that's for email marketing. Pero may mga needs din ako dahil nga 'di ba meron tayong sariling YouTube channel. So kinailangan ko ng someone who can create and design my own logo. So napansin ko kasi na yung logo ko ngayon may mga gumagamit na rin nung breastfeeding mom dun sa picture. So ginawa ko lang naman siya sa Canva. Although alam ko naman din gumawa talaga ng logo. Kaya lang gusto ko yung logo ko ay talagang branding ko lang at walang ibang gagamit for our home-based mom diaries group. A few moments later. Para yun sa YouTube channel, sa Facebook page, and to promote myself as a home-based mom na rin. So, I decided na since seller naman din ako sa Fiverr, why not look for gigs na maaring makatulong sa needs ko. Kaya, nag-decide ako na ako ay o-order sa Fiverr at ito yung mga nangyari sa akin. And by the way, sa Fiverr po, pwede kang maging both seller and a buyer, or pwedeng seller lang or pwedeng buyer lang. Tandaan nyo lamang po na hindi kayo pwedeng mag-create ng multiple accounts. Kailangan isang account lang. So kapag seller ka na at gusto mo maging buyer din, magsiswitch ka lang. Okay, so right now meron na kasi akong account. Meron na akong current account as a seller. So hindi ko na kinailangan na mag-create pa ng another account for being a buyer. Yun na rin yung account na ginamit ko. Pero kung kailangan nyo po ng tutorial video on how you can create a buyer account on Fiverr, just let me know in the comment section. Sulat nyo lamang po para gawa natin ng tutorial. Pero meron na tayong tutorial on how to create an account kung kayo naman ay seller. So, check nyo lang po dyan sa ating link sa description box. So, ito yung mga naging conversations ko with the sellers. And, hindi ako nag-stick lang sa isang seller. So, nag-inquire muna ako. Tapos, ayan, ito yung mga napag-usapan namin. So, hindi ko na didetalye sa inyo lahat-lahat. Pero, ito rin yung naging resulta ng aking order. So, ito yung pinaka-napili ko. Ayan. Pero actually, madami akong pinili. At dahil dun sa nagandahan ako sa mga resulta ng gawa nila, sobrang hindi ko naman alam kung alin yung pipiliin. So, kinailangan ko pa ng advice ng iba or yung feedback ng iba para sabihin, okay, ito na yung final mo na gamitin mo para sa yung home-based mom diaries. Kasi talagang sa gaganda ng gawa nila, naguluhan naman ako kung anong pipiliin ko. So, ano nga ba yung aking best tips to consider when ordering gig on Fiverr? Eto na po. Una sa lahat is, kailangan alam mo muna yung need mo. Kailangan malinaw sa'yo na, okay, ako gusto ko logo. At yung logo na yun ay gagamitin ko for my YouTube channel at Facebook page. Pero bago ako nag-place ng order, ano ang ginawa ko? Nag-search muna ako ng keywords. So, tinype ko dyan yung logo. So, marami kang makikitang potential keywords na maaaring mag-match ng needs mo, di ba? Piliin mo lang, i-type mo lang yung keywords na gusto mo, and then mag-search ka. Aside from that, you can also check with the categories, different categories, na maaring related yung gig na, yung service na hinahanap mo. And kung ibang gig naman yung kailangan mo, just check for the different categories, kasi for sure,
meron at meron kang mahanap. Ay, pasensya na po, maingay po sa background ko. So, meron at meron kayong mahanap. Sa Fiverr, parang di ka mauubusan ng gig dyan. Let's say, sa ibang mga categories, kung kailangan mo nang gagawa ng PowerPoint mo, magre-research para sa'yo, virtual assistant, data entry, intro video, meron, photography, model, even yung pag-birthday greetings, may mahanap kayo dyan. So, kung kayo ay buyer, I would really suggest na i-check nyo yung mga categories dyan sa Fiverr para mag-match dun sa needs mo. So, bakit ako order sa Fiverr? Kasi, aside sa seller ako, meron din ako mga trabahong sarili, diba? And I believe in the saying na kung kaya ng iba, ipagawa mo na lang sa kanila. So, alam ko naman gumawa ng logo. Kaya lang, dahil nga busy ma'am din tayo, meron tayong sariling trabaho. And dun sa logo design na kailangan ko, naghanap na lang ako sa Fiverr. And gusto kong subukan kasi din na ano ba yung maaaring maging experience ko pagka nagpagawa ako sa mga ibang sellers. Meron ako mga bagay din na siguro matututunan at yun nga yung natuklasan ko. Second na kinonsider ko is online ba yung seller? Kasi mas maganda kung i-inquirean mong seller ay naka-green. So pag naka-green, online yun. Mas malaki yung chance na kapag nagtanong ka, makukuha mo agad-agad yung sagot na inaantay mo kaysa yung pag offline. Pero syempre, kung talagang gusto mo tong gig na to kahit offline, okay lang naman na mag-leave ka ng offline message kung willing ka naman magantay. Pero kasi, kailangan ko ng immediate results, kaya nag-inquire ako dun sa mga online sellers lang. Next is yung kanilang cover photo. So, di ba, nag-search ako logo designer and then nakita ko yung mga gigs nila. As a seller kasi, kapag mag-create ako ng gig, kailangan ko maglagay ng at least 3 photos dyan, cover photos, para ma-represent ko kung ano yung gig na i-offer ko. And nung ako yung mamimili, titignan ko yung mga sample works nila, kung maganda ba, kung na-attract ba ako, na match ba, sa tingin ko ba magagawa niya yung designs na gusto ko, yung ganon. So, kinonsider ko talagang tignan yung isa-isa yung mga cover photos nila ng mga sellers na napili ko. Doon pa lang kasi makikita mo na rin yung idea kung kaya niyang gawin. Makakapili ka na rin ng design mismo nila. Sabihin mo, oh, gusto ko to, parang pwede mo bang i-apply tong idea na to dun sa gusto kong logo. So, yun. Kaya mahalaga din yung mag-check kayo ng cover photo. Next is check the seller's information. Kapag inopen mo yung gig, makikita mo yung kanyang information, kung may background ba siya sa ganito, may alam ba talaga siya sa paggawa ng logo, may package ba siya, kung meron ba siya mga binabanggit doon na talagang match doon sa needs mo, at kung may mga bagay siyang kailangan na i-provide mo kapag gagawa na kayo no gig na ino-order mo. So, meron din kasi mga reminders na nilalagay dyan yung mga sellers. Kagaya ko, ako naglalagay ako ng reminders na sinasabi ko dun sa aking email marketing gig is, hindi ako gumagawa ng copywriting. So, naka-indicate yun talaga dun. So, much better na kapag ikaw ang order, basahin mo talaga yung description at yung mga reminders ng sellers before placing the order. Kasi, minsan doon nagkakaroon ng miscommunication kapag hindi mo inintindi muna yung mga sinasabi ng sellers. Next tip natin is contact first before placing the order. So, kanina, di ba sinabi ko, online ba yung seller? Mas maganda na kontakin mo nga muna, either mag-iwan ka ng offline message or kung online naman siya, makipag-usap ka muna. Sabihin mo muna yung concern mo, I need someone who can create my logo for my business. Tapos, kaya mo ba to? Kaya mo ba yan? Itanong muna yung mga dapat po itanong, liwanagin mo muna para maiwasan yung miscommunication. Meron ako mga na-experience na client na umorder sila agad-agad. Tapos, hindi man lang nila tinanong kung kaya ko ba tong pinapagawa nila. Nakita lang nila doon and hindi ko alam kung ano yung kinonsider nila. Pero sa huli, nagawa ko naman yung trabaho. Kaya lang, kinailangan pa namin magkaroon ng mga multiple revisions kasi hindi nga siya nakipag-usap muna sa akin bago niya place yung order. At immediately, kailangan parang in 2 days, kailangan magawa ko agad. Mas maganda, kontakin mo muna, liwanagin mo muna dun sa seller kung kaya niya yung mga trabaho at kung ano pa yung mga kailangan niyang consider kapag gagawin niya yung design sa logo mo. Now, next step is tell them your needs. Huwag kang mahiya as a buyer, huwag kang mahiya na sabihin sa seller kung ano man yung mga eksaktong gusto mong mangyari or yung mga iniisip mo, yung mga ini-imagine mong bagay na related dun sa o-orderin mong gig. Kasi meron yung ina-assume na lang nung buyer na
ikaw naman ang expert, ko naman magaling dyan, siguro naman nagigets mo na ako. This is not a mind guessing game. So, mas maganda na wag mo i-assume na yung seller na to nagigets niya na agad lahat ng nasa isip mo kahit di mo sinasabi. Hindi porkit sinabi ko na, I need someone to make a logo for me. Automatic, okay, ito na yung logo mo. Hindi ganun. As I said kanina, kailangan maliwanag at nagkaintindihan kayo para maging maganda yung result ng inyong order. Also, do not limit yourself to propose your idea. So, like for logo, meron kang color palette, meron kang nakitang design sa Google, sa ibang mga sample works, pwede mo namang ipakita dun sa seller para magkaroon na rin siya ng idea sa kung ano yung nasa isip mo. Tapos, yun nga, magkakaroon kayo ng clarification and confirmation para mabuo nyo yung designs, yung draft, and then tsaka nyo gawin yung final results. As a seller, I'm always after the customer's convenience. And syempre, kung masaya siya, masaya din ako. Kung masaya ako, masaya din siya. So, kung maayos yung trabaho para pareho kaming masaya. So, ganun. So, wag mahiyang magtanong. Sabi nga, di ba, sa RightMed, wag mahihiyang magtanong. Tell the seller your budget and your time expectation. So, ako kasi nung nag-inquire ako, sinabi ko na agad na, okay, kailangan ko sana itong logo ko within 2 days. Tapos dun sa isang seller, sabi ko, kailan mo ba pwedeng magawa yung logo ko? Dun sa isa naman, sinubukan ko na, parang tinanong ko lang, okay, magagawa mo ba within a day? Ganyan. So, yes, nagkaintindihan kami kasi merong ibang mga sellers na busy din sa kanilang gig, sa ibang order, ganyan. Yung iba naman, kaya namang gawin. Yung mga tinanungan ko is, umokay sila dun sa mga time expectation ko. At tinanong ko rin kung ano yung budget. So, magkano po ba yung, parang bibili sa tindahan, sabi ko, magkano ba ka ako? Syempre, in English magkano ba yung magiging budget para dito sa design na to? So, ilan yung mga tinanungan ko at iba-iba yung mga pricing na binigay nila sa akin. So, sinubukan ko sabihin, wow, may budget si Mami. So, sinubukan ko kasi, naglaan ako ng konting budget para dyan. So, isa nakuha ko ng $5, $25, tapos yung isa $35. And so, iba-iba yung naging pricing yung para sa logo ko. Kasi gusto ko nga subukan kung ano yung magiging resulta kapag ganito yung mga pricing. Naipadala naman sa akin yung mga resulta nung ni-request kong logo. And within the time frame pa rin talaga. Yung isa nga, within 24 hours, napasa niya agad sa akin. Yun, talaga, sobrang natuwa ako kasi bukod na mabilis nilang nagawa yung kailangan ko, nakuha ko din yung result na gusto ko. Although merong mga revisions, may mga konting revisions, naayos naman kasi nakipag-usap talaga sila sa akin at ako sa kanila ng maayos. Next is properly place the order. So, ito na, kapag inquire ka na, nagkaroon ka na ng clarification, confirmation, na-send mo na yung mga dapat niyang malaman. Pag sinabi sa'yo ng seller na, okay, you can just choose with the package, or pwede naman din na mag-send na lang si seller sa'yo ng custom order. So, pag custom order, pwedeng iba yung price, pero naka-specific doon kung ano yung mga napag-usapan nyo, malinaw, para pag okay na sa'yo, i-click mo lang yan at mariredirect ka na doon sa lugar kung saan ka magpe-place ng order. So, for example, $5 yung napag-usapan yung budget. So, i-click mo lang yun at kung ano yung naka-indicate, tapos tuloy-tuloy na yun. And then, kapag sa huli, minsan yung mga sellers, ako as a seller, nag-ask talaga ako ng requirements. And dun ko pinasok yung color palette, yung website ko daw. Meron ako mga sample designs na ipapakita. So, yun yung mga hiningi na part ng requirements nila kapag bago sila mag-proceed ng order. So, although napag-usapan naman namin yon, part pa rin siya ng hinihinging requirements. So, once na fill out ko na yon, okay na, pe-place ko na yung order. And then, mag-start na yung timer. Meron kasing timer sa Fiverr. So, hindi magpo-proceed yung kapag hindi pa na-complete yung lahat ng hinihinging requirements mo. Minsan, may mga sellers na walang requirements. Kung napag-usapan nyo na, i-place mo na yung order, okay na. So, ganun na makadali din talaga sa Fiverr. If there's a need for a revision, tell the seller
kung ano man yung mga gusto mong baguhin or i-improve or palitan. Okay lang magkaroon ng revisions pero mas maganda na malinaw na rin sa'yo kasi mahirap din yung pabago-bago ka ng isip, diba? Parang ako as a seller, hindi ko alam ano ba talaga gusto mo. Liwanagin mo na para makasave din tayo ng time. Diba? The main reason why you ask for help sa mga fiber sellers is para makasave ka rin ng time. So kung hindi ka malinaw sa sarili mo, tapos order ka, tapos hindi rin malinaw yung mga sinasabi mo, wala, hindi kayo matatapos sa order nyo, di ba? Next tip to consider when ordering gig on Fiverr is don't forget to add a feedback. Okay? So, ako kasi nung umorder ako at nagustuhan ko, kinumplete ko na yung order and naglagay talaga ako ng 5 na rating kasi 3 yun yan, i-feedbackan mo sila. So, 5 yung binigay ko kasi talaga namang nagustuhan ko at natuwa talaga ako. And naging excellent yung experience ko with this seller. So, hindi lang isang seller, as I said, 3 yung, actually 4 pala, 4. So, yung isa kasi, although kinancel ko yung una, yung pangalawang offer niya sa akin na para sa YouTube channel art, nai-apply ko yung logo na ginawa nung isa at yun ang ginamit ko para magawa niya ako ng YouTube channel art. So, nagkataon na naman na gagawa rin pala siya ng gig para sa YouTube channel art. So, binigay ko sa kanya yung logo, inayos niya, at na nagamit ko sa YouTube channel art ay nagamit ko rin sa Facebook group. So, sobrang naging happy din ako kasi yung una hindi ko nagustuhan yung logo niya. Pero, kahit kinancel namin, parang mas napaganda pa ngayon yung resulta. So, for just $5, nakuha ko rin yung gusto kong pang channel art ko. Next tip to consider when ordering gig on Fiverr is to leave a good feedback or the best feedback for the sellers. Especially kung talagang natuwa ka naman, wag mo nang ipagdamot yung pagbibigay ng feedback. Kasi alam naman natin na feedback really helps seller para not only for their confidence, but also for future potential clients. Kasi, di ba, tayo tumitingin tayo sa mga feedback bago tayo umorder. Kung maganda ba or hindi yung mga feedback. So, kung natuwa ka naman at naging okay naman yung experience mo, wag mo na ipagdamot na ibigay yung magandang feedback para sa kanila dahil ito ang buhay namin as a seller. So, kung hindi ka masaya, okay lang na i-cancel mo na umpisa pa lang or dun sa revision process pa lang. Kasi ako ganun ang ginawa ko. Instead of wasting both of our times, kinancel ko na. And then, nung kinancel ko, mas napaganda pa nga yung resulta. Last tip na dapat mo i-consider is mag-iwan ng tip. Kasi, lalo na kung sabi ko nga kung masaya ka naman, meron diyang option to leave a tip dun sa mga seller kung naging excellent yung experience mo. Kung kaya naman ng budget mo, then why not give it like just $5? Dati kasi may mga sellers ako na talaga nag-iiwan ng malalaking tip dyan, lalo pag nagawa ko yung kanilang marketing automation for active campaign. So, iba kasi yung pakiramdam kapag nabigyan ka ng tip. Nung umorder ako, natuwa ako, I told them na ipapakita ko nga dito sa ating video yung naging resulta ng logos ko, ayan. At yung naging channel art ko, ayan. At yung aking Facebook page art, Facebook page cover, ayan. So, sobrang natutuwa ako at sila po yung mga sellers na nakatulong po sa akin para magawa ito. Yes. If you are a new buyer dito sa Fiverr, much better to follow these tips na shinare ko sa'yo para magkaroon ka ng excellent results when ordering gig on Fiverr. In the end, ang ganda talaga ng naging result ng experience ko nung ako ang umorder sa Fiverr. So, wow. I really suggest na kung ikaw ay bago lang dito sa Fiverr and you're considering to also order sa Fiverr, this is the right time. Bukod sa nakakatulong tayo sa mga sellers dito, ay nakukuha mo pa yung talagang kailangan mo. At hindi mo na kailangan mag-spend ng sobrang dami ng oras. Kasi may mga pro sellers dyan. And kahit na yung iba na wala pang mga feedback or wala pang stars dun sa kanilang profile, okay lang din na i-consider mo yun. I-check mo, mag-inquire ka. Kasi maaring bago lang sila sa Fiverr pero may mga experience na rin sila outside, di ba? So sana po ay nagustuhan nyo yung ating topic for today. If you do, can you please comment the word I love Fiverr? Para malaman ko po kung na-appreciate nyo naman yung mga shinare natin at kung gusto nyo pa po ng mga related topics about Fiverr. And kung kailangan nyo po ng tutorial about creating an account on Fiverr as a buyer, just let me know. Sulat nyo lang din po dyan sa ibaba ng ating video. Sisilaw ako. And kung may mga suggested topics din po kayo, just let me know in the comment section kasi niisa-isa ko po yan. And again, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe dito po sa ating channel at i-on yung notification bell.
At magkita-kita ulit tayo sa mga susunod nating videos. Again, I'm Sheena Santos. Have a great day mga kamamshi. Bye for now. Nesty! So, ano pa bang inaantay nyo? Magsisimula na po tayo as in now na. So, marami po. Meme, quiet please. Hindi ako matatapos. Go dito. Kasi merong dalawang paraan para... Shh! Nesty!